So, ikaw ngayon ay confirm na buntis at kasalukuyang walang trabaho, volunteer member, at self-employed na member ni SSS. Gusto mong mag-file na claim para sa iyong maternity benefits sa SSS, and then gusto mong malaman kung paano, just keep on watching. Hi guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video, isi-share ko sa inyo ulit kung paano naman mag-file ang ating mga kamiyembro sa SSS na currently unemployed, self-employed at voluntary members na SSS. So bago tayo mag-start, please, if hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to click on that subscribe button. And also that notification bell para lagi kang notified once I uploaded a new video. So yeah, mag-start na tayo. So first one, so nalaman mo na ikaw ay buntis, na-confirm mo na sa iyong pregnancy test, nagpa-check up ka na rin sa iyong OB-GYN, at ni-required ka na nila na magpa-transmit. So ang kailangan mong gawin ngayon is kailangan mong pumunta kay SSS at magpa-verify ka kung ikaw ay qualified na mag-claim ng maternity benefits ni SSS. Paano ba malaman kung ikaw ay qualified na mag-claim ng maternity benefit ni SSS? Halimbawa, nabuntis ka ngayon, January. So, ang iyong due date niyan ay due date niyan ay lalabas na October. So, October ng 2020, pabalik tayo. So, dapat meron kang hulog mula ng October 2019 hanggang March 2020. Kasi doon nila kukuhanin yung 6 highest credits na meron doon sa mga hulog mo. Kung gusto mong makakuha ng 70,000 na sinasabi nila, kailangan at least monthly meron kang 2,400 na hulog kada buwan sa SSS. Na verify mo na kay SSS na ikaw ay qualified. Ano ba ang gagawin mo? So, magpapasa ka ng notification form kay SSS together with your ultrasound, transv na tinatawag, a copy of 2 valid IDs, or kung meron ka mang humid IDs, that's better. At least, yun na lang yung hahanapin ni SSS. And, ipapapotocopy mo yun, tapos pipirmahan mo siya ng 3 beses. So, na-accomplish mo na. Naipasa mo na yung yung form, yung ultrasound, at yung ID mo na kailangan ni SSS. So, tatataka nila yon, tatago mo yung copy mo. Kasi kakailanganin mo pa siya sa susunod mong pagpa-file. At mga mami, kailangan ma-file mo siya within 60 days na nalaman mo na ikaw ay buntis. Dahil hindi ka man makapag-comply doon sa 60 days na yon, possible siya na ma-denied ni SSS at hindi ka makapag-claim ng iyong maternity benefits. So next, na-file mo na yung notification mo, na-ipasa mo na yung form mo, yung ultrasound, at yung ID. Next mong i-file is yung reimbursement. Kaya ako sinabi kanina na itago mo yung notification form mo na inistampan ni SSS is kailangan mo din kasi siya upon processing the reimbursement form. So, kailangan mo naman dito is yung notification form na may stamp ni SSS. Second is yung reimbursement form. And third is IDs. For this particular step, meron tayong mga additional requirements na kailangan. For the unemployed, self-employed, and voluntary members, maipapile lang natin to after nating mga anak. Like sa mga employed, kasi si company ang nagpo-provide ng advance doon sa
claim. Pero, meron namang kailangang i-file pa si employed person para makumpleto niya yung process ng pag-claim ni maternity benefits. So, for the unemployed, self-employed, and voluntary members, ang kailangan na additional requirements is, after manganak, is yung certified true copy. For normal delivery, certified true copy ng birth certificate. Second one is, additional requirements for normal delivery is, kung nanganak ka sa mga lying-in or sa mga clinic, they required you a sketch of the address of that particular clinic. Kailangan siyang drawing sa kamay, hindi pwedeng drawing sa computer. Dine-deny siya ni SSS. Second is for the cesarean delivery. So, kailangan mo din ng certified true copy ng birth certificate, and also you needed the operation record or operating records na galing kay medical records ng hospital kung saan ka nanganak. Sa cesarean delivery, hindi na kailangan ng sketch ni address. For the miscarriage or for the abortion, kailangan ng ultrasound before and after abortion, wherein it shows the age of the gestation, kung anong age na ni baby sa loob ng womb nung prior mag-abortion si mommy. Histopath report for the complete abortion of the baby. And lastly, the obstetrical history stating the number of pregnancies after the miscarriage. Ito yung kinukuha nyo dun sa OB-GYN ninyo. So, may form siya na pinapafill upan sa OB-GYN. After nyo mapasa lahat to kay SSS at walang problema sa iyong pag-file, ang alam ko may additional pa is yung required nila na dapat meron kang deposit slip. Also, bank account. Accredited banks lang nila na pwede kang mag-open ng account. Para doon nila ipapasok yung claim mo, ng maternity claim mo. And you can check out the nearest branch of SSS near you so that you can be able to know kung ano ba yung required nila na bangko, kung saan ka pwedeng mag-open ng account. Para doon nila ipasok yung iyong datong doon. Tandaan lang mga mami, kailangan ma-file natin yung ating notification 60 days after nating malaman na tayo ay buntis. Second, kailangan lahat ng supporting documents or lahat ng requirements is kumpleto bago natin siya ipasa kay SSS para hindi na tayo pabalik-balik sa office nila kasi hassle yun. Lalo na, buntis tayo at kakapanganak lang. Kailangan talaga na kung kaya natin tayo na lang yung mag-apply. Lahat ng documents or lahat ng ultrasound natin, itago natin, kailangan natin yan. Kailangan natin siya once nag-file tayo ng ating maternity claim sa SSS. So, congratulations sa mga bagong mami na nanonood nitong video na to. Sana nakatulong ako maski pa paano at hindi kayo naguluhan sa aking in-explain. At kung may gusto pa kayong malaman or mga video ideas na pwede natin gawin para sa inyo, para ma-share natin, malay nyo, alam ko naman, share natin. So, yeah, I think that's it. So, if you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below kung ano yung mga gusto nyong videos. Or, say hi to mommy. Say hi to mommy, Darlyn. And, subscribe ka na kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel. And, don't forget to click on the notification bell para tayo ay notified lagi once I uploaded a new video here in our channel, okay? So, God bless us all and bye!